Hi mga wangkang, dito na kami sa airport. Mag-charge mo? Lapad ko na ito. Ha? Lapad ba? Ito. Oh, pag ganito, sarap matulog. So, nandito na kami ngayon. Flight namin is by 12 p.m. So, before 1 p.m. nasa Cebu na kami. So, meron kami stopover doon ng around 4 hours. Doon kami magstay. Ano oras tayo? 12, no? 12. Before 1, nasa Cebu na. Tapos, ang flight natin to Puerto Princesa is 4 p.m. So, doon muna kami. Let's see kung ano pwedeng nangyari o gawin namin kapag nandun na kami. Kasi, syempre, the more na gagalaw, kikilos kami. Papagastos tayo. Di ba? Asa? Ako din. Ano ang kulit mo? Okay. Ang vlog. Ayun. Ano na, mana ka, dili na ka barigat sa ala. Away mo ni Brenda, nisukol dito ko sa iyaha. Hala. Ako siya naging ko, ang palay istorya. Hilom ay, what ang istorya. Ay na nga, pag ikakabay sa imong utang sa iyaha, wayon pa rin mo siya. Guys, mo nang tinod ka istorya guys. Mao nang wala na siya kulibalik nila Brenda. Kahit tungod nag-away mi, grabe among away guys, paglalis dyan ko niya. Baka nagagnaw ko eh, di ba? Kuya pa siya maka-istorya sa kuang, nga kanang inaanak daw ko. Nasakitan ko guys, so nitubag dyan ko guys. Maunang istorya guys ka. Wala dyan ko ni kuan guys, wala na dyan ko ni Hilong oy. Ang sa patay. Ay, ikaw gusto na doon. Ako para makapuntak sa iya ayo. Makakagnaw. Atay na. Ito guys. Topic na na guys. At tinuod yun guys, tapuyin na dyan ko biyahe guys. Pero guys, kung mag-away mo kung pinabredo, di ko mutubag guys. Kung maglalis man, di ko mutubag anak niya. Mas ito kung sa yaw-yaw niya sa kuha, di ko mutubag anak niya. Tungkol sa iyang kamaayo, ha? Para lang, ang ingat guys. Pauwi na kayo. We're going to Cebu. Thank you. So, we are now here sa airport and boarding na kami. Delay na kami ng 10 minutes, 15 minutes. Ang cute ng aeroplano namin, parang laruan. Bakit? Tara. Ngayon, papasok na. Pakita namin sa inyo yung itsura ng aming aeroplano. Ang cute. Pang-apat na beses ko na nakasakay ng ganitong klase ng aeroplano. Pakita ko sa inyo. Oh, may papayong sila kasi ang init po talaga mga moms. Uy, grabe. Grabe yung init. Yung hangin, oh. So, ito ni Eb. Oh, di ba? Ang cute. Natatakot po si Gwen. Pasok na kami sa aeroplano. Ah, di ba? Ang cute. Tarang-tarang. Cute kaya. Nawala yung school. AB. Dito na tayo. So, dito kami banda sa dulo. 22, baby. 22. Eh, dito kayong dalawa ni Scarlett. Aray. Ang laki-laki. Kasi balik lang. Oo nga, parang bus. Balik lang po. Dito na kami. See you later, Cebu. Orderly manner of disembarkation, passengers must remain seated and await instructions for deplaning. We shall commence passenger together with First Officer Aguna
your cabin crews, Dan and Mariette. We would like to thank you for flying Philippine Airlines, the heart of the Filipino. Mabuhay at maraming salamat po. Once again, welcome to Cebu. Good afternoon. Scarlet, right? Hello Cebu! Dito muna kami. So, stop over kami rito for 4 hours until 4 p.m. So, it's already 1:30 na. So, mga 2 and a half, mga gano'n. Mga 2 and a half hours kami dito. So, kakain muna kami kasi gutom na talaga kami. So, nandito na kami sa pangalawang bus. Papasok ng airport. Mukhang may nakalamang. Tapos mana na po nga. Mana na tamang po nga. Mana na. Mana nga ayos single. Mana na. Mana na. Ayaw ko yung maulang. Ay, mana na ko nga. Ay, mana ka. What's with you, my wife? Guys, kaswerte na dito dito sa Cebu kasi kami. Ano po po? I have my boyfriend right now. What's with you, babe? My wife. May asawa sa likod. I love Cebu. Ha? Iba yun? Cebu nga. Cebu. Cebu. Iba yung Cebu. Langit sa sis. Hi. So ngayon, ayun na. Oh, gutom na ho talaga kami mga moms. Kakain na kami. May ano lang ako may Wala bang gate yan? lechon. I want lechon. Ha? Oo nga. Saan tayo maglilitsyon? 1/4 lang. Saan tayo maglilitsyon? Dito, meron. Wala ditong litsyon. 1/4 lang, no? Tanong natin. Gusto raw nila maglitsyon. Kain kami lechon, guys. Thank you so much, Antea. Uy, i-ano na lang natin to ha. I-deduct na lang natin. Ibawas na lang natin. Ayan. Oo, ito nga. Pa-request po sila. Another faldo. Ayun, oh. Yan na siya. Oh. Kilo. Pakain muna kami ng lechon. Courtesy of okay. Ha? Kano? Parang kain na. Ay! We're going to... Asan na siya? Asan ba siya? Malayo. Layo ba? Dito na kami hihintay ng aming flight mamaya. Going to Puerto Princesa, Palawan. Lagay nga siya. Hindi na po nagra-ride si Gwen. Pag ano lang, tanghali siya. Saan na? May charger ka, tibing sa power bank. Makapag-charge ba naman tayo? Hindi charger ko sa ano. So, wala kami natuloy sa ano, tension. Siyempre sa pambansang pagkakas ay Jollibee. Let's eat. Gutom na talaga.
ma'am. Walang usually guys. Jollibee. Balay mo magpalit yung si Mayor Esa. No rice tayo, spaghetti lang. Carbo din naman ito. Pang 4 days ko ngayon na walang rice sa tanghalian siya. Kailan siya? Tayo. Layo ng ano nyo? Layo ng smoking area? Layo. Pero alam ko dito sa taas meron eh. Di ba? That's my favorite burger. Hindi kayo nakakonect sa wifi dito? May wifi dito ah. May pinaghahandaan po kasi siyang competition. Start line. Yes, so natapos na kami kumain. Now, papasok na kami sa papasok na kami ulit ng airport kasi kumain na kami sa labas. Excuse me. Sir, dito yung papasok na? Transfer kami. PAL. Thank you. Rundown. Ayun. So, we're here na. Gate 10. Ay pa. Pagdaw na ko sa immigration. Oh. Magkawala ka foreigner. So, dito na kami. Tatambay muna. Saan? So, habang naghihintay kami ng aming flight. See ya for the prinsesa.